Ayan, shoutout mga ka-idol. Ito, binasura na dito yung vintage car natin. Ayan yung vintage car. Ito yung bus noong unang panahon dito sa Saudi mga idol. Ayan. Yan yung bus noon dito sa Saudi. Ayan yung mga bus noon dito. Ayan, binasura lang dito pero maganda pa yung pintura mga ka-idol. Ang ganda pa yung pintura niya. Oh, kuwan lang ito. Parang van lang kalagay, mas maliit pa sa van. Ganito ka-idol dito. Binasura lang. Yan, vintage car. Tapos yung isa naman talagang binasura na yon mga idol. Andun no. Binasura na talaga. Wala nang pag-asa yan. Kasi binasura na. Ayan. Ito naman yung isa talaga na vintage car yan. Yung mga pangpasada dito noon, unang panahon daw. Ayan, ng mga Saudi. Yan yung bus nila. Siyempre na-generate na sila din. Lumaki na din. Ayan. Nandito tayo sa may BSF Global. Ayan. Mga ka-idol. Sige mga ka-idol. Hanggang dito lang muna na naman yung ating video-video.